Dati, lahat ng tama dati. Sige. Ganyan. Dapat, bukan ako. Papat, ay. Ito sa kaligan. Pabalik ko din sir. Bustoy. Pabalik mo pa din. Pabalik mo pa din sir. Adi ba? Desa ka ba? Taon namin ko ba? Boss. Dito na lapatan. Tanga-tanga talaga sa kombinasyon, putang ina. Bus. Ay, sorry. Santo. Bisita ba natin? Baba mo. Nako. Ay, nako. Bilyar. Sarap ng bilyar. Mana? Naman ganun nga. Kalau mau main di grup mana? Baba. Dati. Ganun lang din. Dati. Dagdag ka isa. Kailan dala dito na ito. Dagdag ka isa. Saya pula mandarin. Stay. Dagdag sa kinaban. Yung baga lang. Talaga.
Sabi mo may nasa kombinasyon. Kagawad. Perfect eh. Bong. Magtitira sa ikaw para sa kanya. Kalilo. Kalilo. Yes. Wait. Sleep. Kami papasok mo. Dito dito. Ay, Hoy. Ay. Dati kage, ano? Pito. Ilang ka? Ilang ka? Sila dati lang talo siya. Ah, sige. Ikot mo na. Parehas.
Okay. Puta na, naalala ko na naman si Bilig. Si Bilig. Dalawang buwan ko na, di maubos. Pag ayaw mong manalo, ipatalo ko. Uy! Wanto. Uy, ito, pagod. Uy! Ano ko lang kuya? Shitin nyo dito ha. Extra ko na lang ang tansay. Hindi na isang pala ko. Malaki ko lang, tatlo lang po. Bakit tayo no? Wait. Sabi ko, pusta ka. Talaga. Narabig ka daw. Ay, 16. Uy! One, two.
Yan, liga. Pera kayo. Size ka, size. Dati ka. Magkano? Ayun, yun. Matapang yun eh. Okay, 5 pa daw. Ako sana sa ito na ito. Ba? Gol. Full size laruan to. Kung ba yung tamang ko lang may navy? Panalo na natalo pa po. Basta, nagmanda po automatic na. Panalo na. Grabe. Kaya, punas! Wag. Ito na, nitigas na. Hindi lang kata. Ang bawas ka, 200. Di ka mo may piri. Sige na. Arben eh, wala ba ba? Tirera na Ben, tirera. Saan?
Maganda ka ba? Itong tira. Makawanan mo. Oh! Uy! Over pa. Makawanan din mo. Kita ka. Ben! Good! Ayok! Relax! Ayan na. Ayaw ng tanong ko mo. Kaya kaya mga kapiundalan dyan. Sorry ah. Boss! Yung pamalasis ko. Pasasaran. Amo papasaran. Ah! Dati. Idol. Wala. Magkano pa kay? Dalawa. Dati. Sige. Dali lang. Boss kayo, boss. Boss kayo, boss. Boss kayo. Ah! Kanina eh. Over. Wala ka na. Please. Okay. Wait. Katinawin na. Sabi mo, hindi ka marunong mata. Nah.
Ah, pare. Ano naman? Sumama dati. Bagay, siyempre, araw lang mo man. Araw lang mo man. Tayo na yung bagay, no? Siyempre, exam mo man gawin mo. Buti dahilan. Ibig sabihin mo, wala yung dahilan. Kasi mo so, sila kailangan ng time. Kasi siyempre, malalim mo man eh. Gawin. So, kailangan. Oy, plus ka dyan. Plus mil. Oo. Likod, Arvin. Likod, Arvin. Sigarak na tayo. Mayroon pagkatas niya tuloy. Sige mo, sit. Sit. Dalawa, tigil mo sila. Uy! Wag yun na. Wala na. Bakit wala ako tuloy na? Sana, ang tagal na yung pula. Hindi ko na din ako papayag yan. Yung tulay yung pula. Magbibilangan pa rin. Hindi naman. Gumagalaw pa Pero kasi wala, yung matagal na uminto yung ano yung mother ball eh. Kasi Ano na bilangan na? Wala pa, wala. Yung tagal na uminto Kung yung mother gumagalaw ball. ni May Nuibe, biglan Hindi, uminto na yung ibe, uminto na yung ibe. Wala lang nagbilang. Pero matagal na. Pero pag 1, 2, 3 yun, mahulog Pero wala, matagal na I-reset eh. na natin yan. Ha? I-reset na natin to. Reset na lang. Oo, reset na. O, sige na. Pero sabi ko na walang tatarba. Sige, sige. Wala, hindi binilangan eh. Pero pag magbibilang pa ng 1, 2, 3, papasok na eh. Hindi na. Hindi kasi akala niya papasok na kaya hindi niya pa binibilangan. Hindi, Pag, minto na eh. pag umito na, tsaka bibilangan. Ako na muna ka. Sige, sige. Wala. Ayan, para. Yan na makagta. Slow motion yung 9 eh. Pero okay lang. Pero minto na eh. Mabait na daw itong Ayaw na. ngayon sila dito, mabait sila dito. Hindi, huminto na talaga. Kaya Pero bilangan niya talura, unabot ang taon shoot.
1, 2, 3. Mabilis. Sige, sige. Ayos lang yan. Di ba, linis na to? Okay. Wag. Wag. Hindi yan yung mga takoy. Uy! Tako. Diretso. Halo, geng. Anim lang ngayon. Yaran dia. Lucu. Jadi itu. Yaran dia. Ilan ka? Anim lang. Kapag ka na. Okay. Hey! Hey! Sir! Sige na, konti bilis. Anin? Kung may bilang na kay Willard ah. Okay na ka lang. 2-6. Agad, tayo mo. Punto. Patira! Arben.
Pang, usog ka pang. Amay bola, amay mother. Uy! Uy! Huwag nyo lang galawin yung mother. Marumi. Wala tata. Tata. Pwede mo. Ay, ako 3. Hindi siya to. Good kwento. Kagawad na 500 nila. Yo! Ah, sila. Boss Balong, wala ka, wala. Dati lang pa yung pagod. Ay, buenas. Swerte. Swerte sa buhay. Swerte sa buhay. Ay, bapak. Bukunin mo. Uy! Napinig talaga. Yeah. Anda, 4. Yung mga tirakitan rin nagtatawag ni. Tigawad si kayo. Hanggang 300 na ikaw ang Ni, simple yung 600 ay, interpret kayo yung 600. pag-display. Kaya kung tatang, Yung 600, pwede ka lang may 600 kayo. Napo, may 600 sa hindi ko lang po si mamay ang alam sa akin dalawa dyan. Okay? Wala nga lang may 600, may 500 na sa sa isang liman, asos. unang aliman, yung bilang tuman. Paki, pari, papayasin. Ang pinang ina mo po. Pagkasisir mo, Balik 3-0. kayo, 600. Di ba hitan mo may 1,000? Sa tuloy sa importante, kung wallet, alam na. Siyempre, kita lang may 1,000. Hitan mo ito. Hindi, 600 lang kung may interview, sa kamay na kanya tama. Ganyan, yung 200 ka, tagsa na sa 600. Ay, 200 pa mo. Ay, ngayon, nataluras sila.
papipunta kayo. Kasi kayo, wait ng tag 800 kayo magkatawa. Ano ka, Wala ba kayo? Kaya may nga ka babay ni Chichiro dyan. Ngayon pa rin, unahan 300. Pumatwa 300. Isang mo ang pila mo. Ang kapo pa rin. Away kayo doon. Ito siya. Ang inirota binawin. Binawin ba? Pinali ko lang doon si Kajay. Kung may 600 dyan sa'yo. Kaya ito na mo ito 600. Ano pang ito na mo 600? May konti. Ito yung isang di pa rin sila rin. Ay. Pang. Five three. Punas. Ang voice kaya naman sa over. Latiro. Okay. Hey,
Ano one time yun ko? Ako yung isang meeting. Dati sila, sabi mo ha. Saan mo kayo pasasabis? Yun ang run out. Tang ina mo, pinapapirgim ko ng 1,000, sabi niya, putang ina mo. Minam. Panga. Hoy, ano yan? Good. Goodbye. Oh, one.